Illegal campaign posters pinagbabaklas ng otoridad sa Dagupan City. Sundan sa report ni Jet Arceliana. Mga poste ng kuryente at street lights ng syudad. Hindi ito sakop ng common poster area pero kinabitan pa rin ng mga campaign paraphernalia. Kaya pinagbabaklas ito ng TPWH. Lampas naman sa poster size na 2 feet by 3 feet ang ilang campaign poster sa kalsada. At naglalakihan din ang mga ipinaskil sa bubong ng mga establishmento. Hindi rin ito pinalusot ng city engineering. Sana po magpaalam din naman po sila na magkabit ng mga tarpaulin po nila. Kasi hindi naman po kasi sa amin yung may-ari po. Minsan nagagalit din po sa amin. May mga nagkakabit, pangit din po kasing tignan. Kasi yung ibang mga butante, tinitignan lang po yung mga poster lang eh. Umikot ang Operation Baklas sa downtown Dagupan. Pinangunahan ito ng COMELEC at nagbigay seguridad ng PNP. Kaya ang ilan sa mga supporter na magkakabit sana ng campaign poster, napaatras na lang. Yung as we observe, yung mga natanggal namin noon, nakakabit pa rin, naibalik pa rin yun. Nanawagan naman sa publiko ang Legal Network for Truthful Elections na huwag mabibighani sa mga pakilala ng mga kandidato sa kanilang campaign poster. Kailangan din po ng konting research po sa mga background ng bawat iboboto nyo, kung karapat dapat nga po sila. Jet Arceliana naghahatid ng Balitang Amyanan.